na kumaamasasap manipunggurok ng mga tunganing ka. Ilaman ang kotakatir yakin na Imam Ghazali rahimallahu alayhi. Ulit tabaki'a wan nasa min hawlika ba dahikin fastahida annaka tamut. Wan nasa min hawlika bakin. Inautigin hay tao to Imam Ghazali. Hey tao, natanudin ka akagi ako'y mawata ka, inaka, nagumugurok ka. Na mga tao lumiliw terka, maalibot terka, nadahikin, napagpamaning asiran. Ilang man ang matawatan din ikimawatan na pumurok, na aalibutan o mga tumanay niyan, siya maiyan, sa mga pagarinian, o di na sa mga tumanay niyan, napagpamaning asiran, naburong siya maapagirawin na o, kaya sangyan sa mga watakan sa ayamaan niyan, na mama, o di na kaya sangyan sa mga watakan sa babay, na sumising asiran, na aya po na isisingaw mga tao, nag-iya mailiran a sumising aso ama iyan, sa kapagkababaya iyan. Na sa kaawatan na tumatago ka sa kapunguro ka, na fastahin, na una pa na benarakan ng magaman, tugi Imam Ghazali, sabihin sa benarakan ng magaman, kaan nakatamat, amat-amat anas ka na patay ka. Wana sa minhawnika bakin, nakagiyo'y mawata kay naka na aalimutan ka mga tawanay ka, apapamaning asiran, nakagiyo mali ka abang kay amyaw apataka, napagalimutan ka man mga tawanay ka, apapamaning nakakagiyo'y mawata, napagalimutan nga naman na lang usirar kapan punguro. Na di na mapangulawlad mga rip na Allah. Banda damiyaling ka amyatay ibabetad. Abaan na mo ubero na lang ang pagpamaninga. Banda pa makambato na kaulunian. Banamiling ka ibabetad na bang, kaya naman sa lapngiro. At wala ka makikibiulo niyan. Nagpakin man napakaulong kayo na sa tuwak. Pakapanubin naman kaya masasabarang. Naman naman, nalian na kanaluin. Inutuwa lang o nanimimawata na paguro. Ano man daw na wata mo nanimimuta na. Taman sa lima kagurop na di ka matangan ng mamamiyag sa wata. Basta ino pa ni makagurok sa wata, ang imawataanon, pagtibi sa niyang kaya awitan yan, haan makagurok, na ino pa ni makagurok sa wata kamyatay. Na ilaman kandin ni kapakagurok yan, ay napkabubi na sa doktor. Alhamdulillah, successful, o di na sa nas, o di na sa panday, ay no, ay amanan yan, na may sigurado awi-awigan ko tawata. Na tamang sa panupi ng barang-barang ikiliw na basta yun di makagurok kami atay. Allah, na ino to pagurok sa wata. Na aya kapupunggurok yan sangkot wa kinibuwatan nun na yan. Ada taranan tugon Nabi siya Muhammad. Oy, ino punggurok sa wata. Kadin yang kabaya ubamada kotian ni inayan. Kaaya katawrun wata na din na unaan yan amya kapiape ingdong tatian inayan. Allah, ayap kigurok yan, inukunyo ko sa ngayadakan. Pagkababaan na ka na ingat. Nasa manuto na inuto, pumurok sa wata ka din yung panabakaramatan yan. Na andun ni kabakaran niya kumatan yan. Na may linay sulo ni Amablang. Na makailay sa maliwanag. Na makailak sandu. Na nganak gumurok. Nung nganak gumurok, na miyatang kanin ang kaapunan yan, na miyakay ito adar pa, miyak kalibunibutan, na miyatang kanin ang kaya tugalin na yan, na miyakala na ingin na miyakaliwaliwanag, miyak kapiyapiyak man siya pagkailakyan. Allah, asumang siwata, na nilikay mo wata ano, na mangilaylay, na pupangilay man siwata. Kailin niya, sura mo na pagilirong. Namada wala pengira, benaran na mata niya na dipagailay, katipugin na kana mata niya kabebut ka. Miagasta ka. Tipugin na kani mangilaylay, na aya usto na supugilin niyan, na di nang kilala, di nang katawan, ang kaya pugilin niyan. Api siya amin atau matatang na dinupay, no! Kaya mamaan sa mga watakan, na bunyang kataw ya, dito siya amin ang kota dinupay. Apa makakatawin niya na dito siya amin ang utadinope, nakilala niya na dito amin, matang walo di girawa abe, akiw. Matang walo di naro lapakan na dapan na kaputol, isa po siya, tinalapakan yun na na. Kaya kasi patako na may ito pan na duti.
Nama ka na natakulunggan. Babakay na ni Swata. Na, sama na to. Ayaw mo sa kapumuro kang kuntawa tala din ang kamay o mamada ko tiyanin na iyan. Oy, nadatara ng tugo na bisyo mo. Amen! Datara ka ng pagarikaw, datara ka ng mabayakan, datara ka na nan. Aino ako ni kabaya matay. Adang kamaylay ang gatumang kaalungan na mori. Ay kataong-taong na din na una na may piyeng na din ka dunia. Agi ang mga watakaon, agi ang karumang kaon, agi ang walayang kaon, agi ang tindang kaon, agi ang traka kaon, agi ang mga lupa kaon, agi ang mga peraka kaon, agi ang mga bulawan na kaon, na ay kataong kaon, na din na una niya na mapiyeng na ka dunia, na di kakatawan na ayam niya kapiya-piya na suanong manamawri. Ang tuloy ka Allah sa Quran. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ صدق الله العظيم. لا أتوب والله أقوي ويكو دنيا. Taruh dan tanwai. Oh, mana ini betul lah sana dunia? La atugu wala akaw yaw ku dunia inun tanah karimbaran aku panggita-gita. Di mana nga dunia na nakadagalan na karimbaran at elektron na karimbaran. Na aya kada apaklusar kakuras kada da abalinian. Ina man kay naman apaklusar na kuras kada da abalinian karimbaran. Igira ko na tabi na nga mo tawitin si nga mapapanoa mga mama tabi. Igira ko na 3 oras 5 oras ang atiraro. Na miya pero oras kakamukab. Oman isa na gumingiro sa mga tawiting sid. Penggirawa, ang ikasya ito no, umiyuma siya sa sangibu, nang nakatawid. Iti tabi ka. Umakay matupid dito, ada pinakaraday niya kung ang Namia katalo oras, namia kalimaw oras ro. Tabi-tabi, namia peso oras. Na kailangan na sa oras, sapsilidro ka, na ipag-isir ka na sa anawa na mo, hindi mo masakit yan. Anto na ko, agama sakay oras, sakay importante niyan. Importante niyan. Na ini bentuk agama sangat oras, the time is life. So oras na dia ni kawiyawiyag, na opo na ka, ilang ang oras ka, na ilang so kawiyawiyag ka. Na ganyan mo naman Amerikano, the time is gold. So oras na bulawan. Ini kini na sa bulaw, nakalakilan niya ng oras. Na ganyan mo naman mga Russia, Russia, the time is gold, the time is diamond. So oras na muntiya. Mama na mas naman arga pira na oras ang oras si sa Russia. Kapya kayo na tira sa muntia. Natuloy mo naman si sa China, the time is money. So oras na pira, dapat natusa sa pira. Alakiran niya ng oras. So sabi nga maranaw, tama maranaw. Tabi yun, till the time. Miyate sa oras. Tabi yung makasabi. Ano ka man naganda-ganda? Na di ka kawiyaw ko dunia na piya kay baratal pamana inusay wala sa karimbaran walaib na kukangita-gita ay man na kada sa dunia na karimbaran na penuh na karimbaran ang nakasetor na penuh na karimbaran na di kana na ayam makna niya na basta ada aban yang kipatag na karimbaran to kana ba yung mga pitero kabahanam sa kasetor ay man na karimbaran na puputero sa orasa. Yang ka 10 oras na di ka di siya mata, pagkiro ka mabuha check, di ko pa naka-asya. Na di ka mabuha check, di ka mabuha sa, sheksa. Kami nakapira ka oras ito. Kami yung pila ko niyo, naayaman na niya, wala pa naman sumanga tao sa surga, na Anthony niya yung nabi. Inna ahlal jannah lam yatahassaru. Mata na tugulam yung sumanga tao ko surga. Panita pa na pa doon nga babitan, wasibay amay muna. Langon tanong. Mata na tugulam yung surga. Nada abaro mi pagkano o mga tao. Ato nila mi pagkano mga tao. Nada akit ako ko puso ka baka pangagiraw. Do, ato na ko raw niya. Ay do, tunong na di matatarot to pa. Ano di niya mapia. Da ami pagkano o mga tao ko surga. Tugulam إلا ساعة مرة بهم لم يذكر الله تعالى فيها نعيبوه مبكنوا ومغتوكوا شرقا أبوبو نيا خاقيرو إناو نشعور ساسوم يغدكرم كنيا أدير متنين تنمك والله
Saan nakisakala amal nakakudunya, nakala apang katar pa ko surga. Apa yang kana na riski na apa yang bili-bili tayo sa Allah. Wallahu faddala ba'dukum ala ba'd fi rizq. So Allah na apa kapal lebih kanin ko sabagi ko saban. So riski, bili-bili tayo lagi sa riski. Anak malay riski, anak may riski, anak din may tumyakit ito ang tato sa riski niyan. Apa kapal lebih na Allah. Nadataran sa surga, asan sakala amal ka, nakala apa ko ang kako surga. Ilang manigira malaki perak. Igira aya perak ka na 2 milyon pesos na bakalutang ka sa haylak sa conquest. Anong pa na sura ka agad 2,000. Na igira aya perak ka ni 1 milyon na bakalutang ka sa abansa. Kana aba first class na anong pa na surang kaon. Na igira aya perak ka na magay 2,000 na bakalutang ka sa miwa entry abranyo na anong pa na lambar kaon. Na igira aya perak ka na 10,000 na bakalutang ka sa may to baik. Na igra ayo pira kana sangi mo. Oy, na ayo mo kilo tangan ka, na talo ka kilo gelunggong, aku isa agen tanga margas, na adu na gulong, na adu na hageron. Na igra ayo pira kana magetos, na ayo mo kilo tangan ka, na katorong. Adu asilopin. Na igra ayo pira kana duwati, na ayo mo kilo tangan ka, na talo pa kabulo. Na igra ayo pira kana sanad, lollipop. 500 pesos sanad na dito alutan sa lollipop. Kalima na 500 sa lollipop. Allah, nadadara na sa anong anamori. Saan sakala amal ka? Ay ako no, pamamigula na ng utabi tayo nga si Ustad, si Imam, mananakamunan. Ang mga amalin na to, niya makalapangatan ng musurga. Pamana, makasalong anamori. Natabi, Ito nang giro, Ya Allah. Makamataw sa anong anamori, nang giro, Ya Allah. Ya Allah, kapag ilinis mo madan, Ya Allah, Ya Allah. Hindi ka pa kaya, pakiili nakarakan sa surga kan, ikala surga kan. Sikat niya sa Allah pa mo. Pagili niya ni kana surga yan. Ya Allah, iman to na pagili nakarakan sa surga kaya Allah. Nami kayo ni siya kawala sa lungan na mori. At tigir ka, ikala bisa amal ka. Ikala amal ka. Nanggiraw mabuwa, Ya Allah na. Kapag sudi mo atubu. Pili ako niyo. Kapag madang na pimbatuan hun. Na so tawa ayabu sampai yang ina Jumaat bu no kirangnanan. Madidip man lagi pagari ko bobya ka naka ana bangsa ako sambayan. Na ino ka matarang kabu ama mbelibu mata malima awakat ko. Ada rumah kudin din abang akin na bangsa ko sambayan. Ayo sto na dia mat utami na me kay boy sabi nga na diumat kadim ken pagumanan lokinanan. Na ay mabusto no mga simi sa Jumat na bakaliw. Kaliba ka sa masjid. Nang tulog ka, nasa ka sa depan. Napanganin ka ko Allah. Ya Allah, Ya Allah. Paganin ko kay Allah. Bako ko yung malakal na mausan yawa. Na diya maat. Kami akasyempre nga kurun. Upungan niya maumasa patuwa kalit ning tarata kami. Patay ka. Prilya ko niyo mga dato. Prilya ko niyo. Kaya pitero ka na importante na nasa mga Jumat. Ano rin magulo abang sangaw? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi na mga mo Allah. Na! Ayamanan yan, na di ko takabas sa karakano. Aso dunia na aya ini betul no Allah na karimbara lagu kangita-gita. Kangita-gita. Nah, itu dari sebab no Allah. Wa inna ad-dar al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Mata anna tugwalla aso kawiyo sa along anamori. Ini sebab no Allah. Mata anna tugwalla aso kawiyo sa along anamori. Nadahiyal hayawan. Na mata na tugwalla adinan titu kawiyo o pamakakatawan nilan. Pamakakatawan niyo. Mas miya kapepe so kawiyo sa along anamori. Adi sa kawiyo sa dunia. Ato ni bidan yan. Gibu-gibu bidan yan sa kapya. Makaisa ka porsinto kapya nga dunia. Sisa din konti amanan na along anamori. Kaso dunia na aya kapipiw na ginawa, nasagad. Kena ko mintin. Igra ko na mapipiw ginawa nga, nigra man niya kasaniup man nawidakan. Rata ginawa.
Kaso masuk ginawa na, the permanent life yan. The maintenance yan, the atatap yan. Lang temporary. Papa na makapya ginawa nga, napkida gusto ka pakapya ginawa nga. Naman ikila may kakutra ka sa kurtis. Mata nga, makasasinga ka. Yan daw man sa itima kan. 4,600. Dan hindi ka lang lugdi na 4,600. Na makakakapusap man. Dokuro makapos sa gatas, nalaman na kami ng man. Sagad so kapipi aginawa ko dunia. Sagad so kapipi aginawa. Pamana kapipi ako, pamana ginawa ko dunia. Na naman ang utap kawing, hindi ka pagambagan niya kawing sa mama, amang ulo. Na di utap kawing niya kapipi aginawa na sagad, na baminti. Igira paginawa siya mama na rin, terima ka naman ka. Anam niya kami ang sa nabubog. Nadako po na makapaghamdala. Dako po na makagirawa, inna alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu. Napagiraw na alim. Terima ka na kanumakan. Makalaki ka ulan niya. Baka niya, mamama niya ka. Diya. Dako po na makapaghamdala. Napuwi na wawawawawawaway. I am very excited. Yung mo tambag ko na meron kapipi aginawa. Natanto na niya. Okay na, sagad ito. Sagad. Ang oras na kanoto, na kanaabas yung kapipi ang ginawa ko dunia, pagkaganda makaso kapipi ang ginawa si Paluman Amori. Si Kusurga Allah. Naman di nga dunia. So dunia, napatay kaun. So dunia, nagaluks kaun. So dunia, napagkasakit kaun. So dunia, na di makanda maraakal ka. Di ka di makaproblema. Na so ano nga na Maori na ayakapian yan. Nada abaro kapatay. Nada abaro kadoksa. Nada abaro kasasakit. Nada abaro kanda maraaka. Da makapagawidakan ro. Da abaro patay. Alam! Inutan-utan di patay. Ada ni watanuro. Dapat na ni watanuro patay tano. Na aya di kapatay yung mga tao sa surga. Na sumala ka na mo. Na amoy kamalangan yan tinapumuwasan niyo ang ataw sa dunia. Na isin wala. Tuwalahay malaka na mo. Anto na mapipikir ka na mo nakakiakuan sa niwa. So na mga niwa niya kunuya. Natina ya Allah na lang mo nakakiakuan sa niwa. Natugula adong panalambaw na saka si saan na niwa niya na nakakapay sa niwa. Na isok-isok nuwanakan mo tangga dunia. Nataman sa kawang-kawangan. Nataman sa dida lumaragat. Na dida lumalupa. Nataman sa niwa lupa. Naputok man ko Allah. Ya Allah! Hindi nakatawa na ka na makadakakoy sa niyawa. Kada mo na ka nakakuhaan sa niyawa. Nagkaroon Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba siya ginawang ka? Badan niyawang ka? Tinataadin. Na di nakakuhaan na kaaginawang ka sa niyawa. Na andun ni katirun Allah ako ay kaaginawang ka sa niyawa. Madakal mo tapos mo sa niyawa na makagurok. Na andun ni kapakagurok yan. Nakuhaan niya na niyawan niya sa pagrita na surga gunaraka. Siko pagrita no surga gunaraka. Narungkan ni sumanakan mo. Napakipmantayan niya ko mga tao ko surga. Napakipmantayan niya ko tao sa laraka. Akakuhaan niya sa ginawa niya sa niyawa. Nasasosundin na kaya kapakaguro ko manakan mo. Ame kakuhaan niya sa niyawa ang ginawa niyan. Na andun ni kapatay malakan mo. Kakabadutan niya sa niyawa ang ginawa niyan. Nakerya na sa mga tao sa surga. Watawala. Maano nila, may aguto tanoron. Nasa mga tao kunarakan, nagumurok siran de. May apay na so seksa. De kapatay. Allah. Na! O sa itanong. Sama na nan. Alay, sama na ito na dito busi, di ka pwede mga tao sa surga. Asa malakalmot, nagkakwanin sa niwa ginawa niyan. Na tigang naway. Oay. Ay man nakiswatan na kami kamabanggi sa dunia. Mabanggi sa dunia. Na barangarangan din nakapagapunta ko mga kuba kaya na mga nakatanong. Saan sakyan na mga raka? Naroka din na pakatin kukubang ka. Na isa-isad na kapananagatano sa Alungan Amori. Diba natin, nasa kami nilabang sa budi po sumanakap. Nami kamaw masubang kita dunia. Naroka din pakambut kukubang ka. Oro kami nilabang sa Marawi. Naro ka doon pangambut kukubang ka. Na oro kami nila mong sa Manila, sa Luzon, sa Montalaban. Naro ka doon pangatin kukubang sa Montalaban. Na oro kami nila mong sa Saudi Arabia. Naro ka doon pangatin sa Motakubang ka sa Saudi Arabia. Na dapat ko inilabang ka. Kaya tarangan sa mga Arab. Na sikaran inilabang sa tatalikudan ng mga kubang mga sahaba. Sa baki. Na mauna na ka sa mga sahaba. Na niya ka tinagkano na ay kauna anak ka. Narangon ng mga sahaba.
Matang wala. Grabe. Langon sa haba akaw na anak ka. Lami ka kaya bang anak ka, nalangon tagko. Ito na rin ang ini ya, tangon niya takid. Langon na kanya kilala ka, di so mga tiro sa pataw kumano. Ano ka managdadag? Di ka mo pa namin niraks. Allahu Akbar. Na di ang mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, sama na nang. Sukapatay, niya doon sukapatay ko surga. Da kapatay ro. Insyaallah. Na, ikalwa. Kanaaman niya ka dunia aya iman tua ipakita ka nakatala niya ka kapatay. Kata sisa niya ka mga kadua ulan. Na siya imbitara korona kada kalanuna mga kamudan. Aya po na inipatay niya na hartatak. Ibu kaya sakit ararabin. Sapulunda ugutal o sapula gupatan. So busok ang udaanon. Aya pinakamalong ni idad. Sanguta sapula gupat. Natalapula gutalo ay dadyan. Na so kangu udaanon. Nasa sapula gulurago na idadyan. Nalangon hartatak. Imanto nang kaya kapagaran niya kabangit. Na pada tugon namin papatako bang kita dunia. Na pada kalaso papatay. Na aya po na ipupatay na panakaw akapatay. Eh dapat kong siyang sakit keburar. Katiman to na bubuso makitara betan na matang wala ka pagka-8 taon. Kaya katang taon na bahar tatak. Bubuso makitara betan na kaya panawaran na ka. Alam nasyarak laka sadrak. Kabay na mababay kapatay niyan. May ano karakan wa sumu'min na di kabay matay. Apes kami ang mga ulama. Bagay mga alim kami na ba kami kabay matay. Eh kung nabaskan wa kalaba mga alim tabi. Adi kati kabay matumatay. Kaya nilaliman yan. Tamang ni tanong kuwalta. Para ano naman na, ya Allah, na unay kaon. Doon na kaya matuon na kaaban niya kabay kapatay niyan. Allah. Na ay dapat takaw na may kamakasurga ka. Na ayamala, na diyan ka ababitan o pagalitan o luksalo. Apakasurga no Allah, na diyan na kapatero. Kalwa! Sa surga kapiyan yan. Na da abaro kalukas. Permanin so, ang udang ka. Ayabuwa ida dumama agubabaya pakasurga ano Allah. Natitilo pula gutalo. Nata-datar sa babay agu sa mama. Inna ansha'nahunna insha'a. Faja'alnahunna abakara. Kata Allah sa suratul Waqi'ah. Mataan at tugu Allah asa kami. Nang baloy nami paman. Pagad nami sa mga bay. Sa pagkakasoy nami sa mga bagwataw. Agu pan sila digkakasag ang mga bagwataw. Ape kalo kasaka kaduga to sarag mena ida ka na pagkakasuin ka wala sa manguda agu kamudaan. Ketelo pula utalo lagu na ida mga tao surga. Masya Allah. Kana abo dia ka dunia pagkatawa kaon. Kada iman to na 2023. Nami ka 2024 digan pagedong. 2024 na ano nga kabutala ka kami asalin. Malo ko miya katawa. Kamadang naman ang mga tawa di nang panpagamin ba miya katawa. Sa katawa mama. Diyan ka asa katawa mama. Aloks. Ida din na pito pula guna ida din. Nasabi sa doktor. Ayun kaya pakasyon sa doktor ang kaya asa katawa mama aloks. Tina dok, good morning. Tina good morning. Tiga diyan kaya doktor apa pa inukanan. Na tina konsulta ko na ka dok. Na tina tani konsulta ka. Natina dok, ipagisir raka amini bagurak nai. Kana ba kana ulaula, kana ba kana magagdam. Natina tununu bapa. Natina ina kokoa na makaturba ko alas 8 na alas 4 ke pagbangan na miya kana wako. Miya kapepe sa turba kan street. Na iman tudok na makaturba ko alas 8 na alas 12 na makana wako na taman siya kapitan na di kon turun. Natina bapa sama ne pere ide ka. Natina pito pula bunong ragun. Tugu doktor, bapak tetepin niya sa wag, bapak, pwede na sa kandoks. Natingin ay pag-isa ka na ka pa na doktor. Na ina ko guwan na tuminag ako, na apian niya commuter sa matay, na di siya kitalabakan. Na iman tulog, na tuminag ako, na malumati, na tiban ako, kapilan ako sa bagar. Natingin na bapak, tugu doktor, bapak, pwede pa na sa kandoks. Natingin ako, guwan na apya na salaminakan na mawatan na pagkilala ka sa tao. Na iman to, na hindi ako makasasalamin, na di akong kakalaro sa tao. Na tinawa pa, padapanan na sa kanoksa. Banyan na batalya sonto ka nga doktor. Pak! Miya kagpesyo doktor, miya kaginawa, no! Miya tayo kuwakay! Miya tayo wagi mo pa, tugo doktor. Ino ako wari mo pa, suto ka na kasalan na ka. Tiga di ang kaaloksa, dok. Padanan sa kanoksa. Kau to.
Mia betul-betul heboh begitu kita pecah halok syak. Allahu Akbar. Mia kada kalau mana mantu tabiya adina pada pagamino ba mia katawa. Kerongo nagare bapa pagaman kaden. Kalau manangga abu kakak mia kapoteden. Nanti nak kena manaria ora kabe piura kanoks. Asam puamini apa pamilya? Pamilya adi magiba. Paman asam po. Ilan nakabu tangilan ni nami temulug. Dahil nga ba kaya kakya karman. Dahil nga ngepan niya kawai pauta. Pemasyakar ni na ba niya muli padalamad. Pamanay no kan ipagamin akya pakatawakan. Allah, padalamat nga kisyo Allah. Miya katawakan na bigag kawala sa idad. Saadi na kisa miya katawa na panalamatin insya Allah. Ay apitiru nabi na khayrukum man tala umuruhu wa khayra amalaw. Ayat tugu nabi miya kapia-pia kanu. Uway, nasyotaw amyan duso umurian na miya kapia-pia so amalian. Ipatagi ka dingkan na kimaswa sa amal. Dingkan ng kaunaan so inipakatuan niya nakapagaman. Asa ka agupang kapmalik Islam. Gupang apag-Islam makamudaan. Yung mga luksan ng mga balaman, nakatuan na kayo niya mga nasiran. Wasabiqun as-sabiqun. So miya nga una nasiran din tuwalay miya nga una. Allah. Inuihira kang udang kapan na pagari ko. Babayakan. Napamakota ka din magaman ko dang kapan nakapakatatuho nabi. Babay ka makatawa ka, niya kapagaman ka. Masok ka rin kang udang ka. Niya kapipikap ka nuning ako Quran. Niya kapipikap ka balsang ako subhanallah, subhanallah. Niya kapipikap ka karuko ka. Oy, kapipikap ka pakasujud ka. Agi makukuha ka, bagar ka kang udang ka. Bagay kapagaman ka, naamay ka makatawa ka, karanuta ka. Matang ko Allah kay gila kang udang ka. Narumo ko si imam, namadubla ka brutang. Allahu Akbar. Namuntu si imam kasujud na mapikap ko kontudo ka. Kamakukuha ka, bagar ka kang udang ka. Igram niya ka to, katabi. Panggilang mga sa kurikod, sa kita likod. Ano ni karo ko imam na matitiga makaruko ka, puri ka. Pero si mama, Allahu Akbar. Nasa ka na dengan ni makakita. Ay! Pamakatila ka na, may apoto na likod ka. Namagutulog man si imam, kamaro ko si imam, sujud si imam. Na matitiga man makauntod. Akilan ka siya bagar. Miya magsak magwigil ako pagkatawa ka. Nalalayon din na mapapano-pano ang duwa tiyata na makatot tadi. Allahu Akbar. Negro ka sujud mo si imam na berengan ka pa na matitira makuntod. Iyakir na si imam. Kanya ni makapnanay. Kanya gila makapnanay pagkatot ka. Na matitigar ka. Kung bumatong. Asami naman ang atot. Basta titigit-tigar na ka. Naupo na ka mapalos. Na matitima da. Di magunyaw niya. Nabakad na niya ako atutula. Arawaka. Ano nga managkita? Ino kang udang ka na. Di ka panggiraw. Uway. At tiga na ino kada ko banto. Pikiwan na ka. Doon na kan na siyawita na kang udakan. Nabakad pa na niya kang bitire. Ang sumanakan mo. Allah! Pagina na kayo man to. Saan kaya amasa? Na kaya kada kala ni man to. Pupumatay na mga kangudaan. Mga kangudaan na pupumatay. Allahu Akbar. Kata di nga babay tanong. Kangudaan eh. Hindi naman ang pulurago yun din. Sobra ng pulurago. Oh. Sobra ng mga pulurago. Kata kasi na nitinunugang mga siya kaya dito sa ripadaw. Kangudaan. Allahu Akbar. Naman ang mga na. Nasisa din ko takabas sa barakano. Nakadakala ni mga kapisungan na mga kangudaan. Dia so. Pada to sa bangkitan niya. Ataw niyo din mga nitong imantanjing na kalalinog. Na pada na sa tos ko kapto ko mabangkit. Basta at tugon nabi amda kal syulinog. Na pikiran niyo amya karani sa bangkitan niya. Na anto na pada to sa bangkitan niya. Na pada kal sa mga dendeg. Api ada ulan na dinedendeg. Beng. Pati api sa Haramain, sa Saudi Arabia. Negara ko na dinedendeg na dikikila-kila. Na pugula sa miya kabag-bagar. Na pada na sa symptoms. Ayaw man na niyan. Na pada na sa sign akapa ko maubangkitan niya. So mga sahabat, mga tabi na nidunod sa matalog, naman siya naman. Bang! Bangitin na ini. Bang! Allahu Akbar, hindi man na bangkit. Maanak sirat. Nangasabi niya maranaw, nanidunod ang kagabi, nasa lawak yak maanay ko. Bang! Arawi. Miya taitanok man. Kaya po na miya pikir ka na arawi. Na di kakatawan na kapakay dito ni po na nakapmato dunia. Allah. Nanti apa dia pendapat ko bangkit dunia? Yataqarrabu samana ala saman.
na basta atugu nabi amakarani so bangkit na pepekarani mabu pugunuto na pepekarani so masa kata meda kesaniu sa iman to na so dunia na miaka geen iman to so oras miaka geen ina ko guni na peto sanio guni na matiti magagawi na magagawi pan na makapira ka dumakanaw so pasisigupan na makapira na makatutut sa sigupan so pakakapi na makapira na makatibra sa kapi ka matiti mapita Allahu Akbar na iman to siya nga sa subo na piyag mga sa luhur na pag mga sa luhur na piyag mga masaasa digati na pag mga sa na magarib niya gagawi manaki laburo ligara ko niya buhay na makapikando ka na bang kapamakaya po nang yatari manang ito 50 awak ito pag ganyan ako ano na bisa langit na 50 awak ito na dito ni Sam yang ito tabi siya ka dito na nabundi na makapanambay kati mabasa naman na maka 50 kapag bangi buhay mo ka nakapagbang Allahu Akbar nafsalam siya Assalamualaikum warahmatullah na pagbangi ang malagibinan Allahu Akbar nafsalam siya Assalamualaikum pagbangapan Allah wala tingin naman ako. Alam mo nakapagalawa ka ba? Di tayo pa adag. Ang tingin na aming siyang ba yung nga. Ito tabi o di na ba sa maskit laburo ni Gira Tarawih. Ayay mamaka na miya katatasi kasakab. At ang madagalap kasarani pa. Miya ngedrekad na ki imam. Tabi o pamakida ito imam. Miya ngedrekad na kinuko na di pagawa. Nama bunga imam na dinan di peralangan. Jalikal kita. Nyatay kaki. Kekwa ko asinta sa tabi. Allahu Akbar. Nagirap na rumuro ko. Si imam sa mati. Uke paru na pagawa ang kanyaro. Namanong naman nagida-gida. Mga uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala. Paana damati kaswama kalima awakato. Na kanapun na bakang pagkerasaya. So mga sahaba, mga tabi na managila subang. Allahu Akbar. Nagkatalwa niya sa karuman yan. Aray! Piyag ba nga na away kadagal na baka na nasimbayang kalin? Nakatay mabukit na kung sambayang akapsimbayang ako tugubabay. Allah! Away ka na tarakan na subitra ka. Nakatay abiyag ba nga nasuwa sa maskit? Namata kapag kumanumanan mabuso para tiyan ka. Si sangay ama sa iman to, nagkatarumya din na masaswatan. Na tabi-tabi, kadang-kadang naman to, tabi. Na pagbangan sa luhur. Na sala ka minitawag ka kukarumang ka amama. Allahu Akbar. Are, panik ka din. Kapiyag bangan sa luhur. Na yuto ya, kapiyag bangan. Na kumanta. O kaya po na kaya sabutan niya ko bangan luhur, nakakad. Kaya man ang utabang nakakad. Allahu Akbar. Kangkanu. Mapagtanong kikarang mga magutukan. Allah, ayaw patiron ka na simenta kapiyagbangan. Khairu man ashab, man qala laka ta'ala nusalli wa nasum. Ayaw ko na miya kapiyapi, abulayo ka, nasyotawa ayaw kita lunir ka numasya ka simenta, na umasi ka puwesa ta. Iti miya kapiyapi, abulayo ka. Ayaw ko na marata, abulayo ka, na kita lunir ka numasya ka kumanta. Makamputong taon man. Allahu Akbar. Na dia mga orip ng Allah, nasa mananan. Pagpakaran ni sumasa, so saragun tugo namin, na ayak kagagada mo ng mga tao saragun na saudan. Basta magdami yun na miya ka na ni subangkit. Na so saudan tugo namin, na ayak kagagada may ranot na isa ka saudan. Isa ka pitugo sa saudan. Na so isa ka pitugo namin, na salungan. Na sa salungan tugo namin, na kalahda, na sa prakamata kagagada mo ng mga tao. Basta magdami ka na miya ka na ni subangkit. Allah. Naman dia saudara dia. Pikembu-kembu nada tuya otan ang mga disertoron. Yan ang mga palawron. Na iman to na piyang tuwan. Rapangataw iman to sa mga otanon. Ada sabab. Na miyamintin sa oran roo. Miyamintin sa oran. Allah. Na pagpagkato sa kod na wata kod na doon na ng tuya otan. Na iman to na intuwan. Nakarin na sa magan sa bangita dunia. Allahu Akbar. Dahil po nang gani kapusugawang ka ng mga Palestinin. Ang mga Yahudi, sa Palestin, rin na ng mga Israel, mga Yahudi, na panapanakay na sa papataabang kita dunia. Allahu Akbar. Pendekan na syukatiro sa mga Arab. Penunanan. Apa na sa to sa kapungumabang kita dunia.
Na basta pun natugon na biya tatagin sa mu'min. Aso tatagin na punian na pagketuman, pagkepiur, na padapanan sa to sa kapagaran yung kita dunia. Dia nga marawya, nadap na namang gula na, dapat tidak yung marawya. Namanya kaya siya natuturog na ko sobra alas nibi sa kapipita. Dia katurog ako, kadugawan ako. Tapi tatagin na pa ka na di ang marawi, na di ang kanan na langit, at taga marawya langit. Na kokoko siya na apo ya miya kariga-riga. Dia na grom siru. Na kokoko siya, di nang kamarawya, na kokoko siya na miya kariga-riga apoy. Tatatagin naman ako to. Dapat nakatawi, ubag ketuman. Oy, kadita miyo na makabakwit. Oy, nakauta miya kaduola na, itidaw anak grom siru. Ano to? Yamanagad. Basta at tatagin sa mu'min, ang mapure so tatagin na ka, nakarin na sa miya karani sobang kita dunia. Kaya ko kumanian, miya alinabi fima maana, na basta ako nagtatagin pa sa mapya, na punutulong na ka kumapi pamikiran. Para anyan mataabir sa so tatagin na ka, na matarima.